Totoy Bato! Yo, Wardzo! Usa ka may gabi mga angkol ug mga auntie. Tungutin na sabag ko ninyo na mga ina sa katahuran nini mga oras ha. Ayan, kumusta naman po? Kumusta naman ating mga angkol ug mga auntie sa gabing ito? Ayan, at siyempre naman, sana naman mabuti lagi ang inyong lagay. Kagaya ni Totoy Bato. Okay naman ako mga show, mga kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre, kagaya mo, buti ang lagay. Siyempre, welcome na naman po sa ating programa. Ang programa po natin 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ito ang programang Totoy na Love. Usually ang programa po natin ito po pinag-uusapan po natin lagi. Yung mga nakaraan, yung mga nung araw, yung mga napagdaanan ng mga angkol at saka mga auntie. At syempre sa mga pamangkin din na mga nakikinig ngayon, no? Pwede din ninyong ihambing din. Ganun pala yung nangyari kay Papa dati, kay Mama dati. Kaya nagkakaroon ng ganyan. Ayan, no? Anyways, hello po, no? At bukas po ay Sabado. Friday na. Grabe, no? Ang bilis po mga kabisyo, no? Hindi ko akalain na matatapos na naman po ang ating linggo. Ayan. At syempre, marami pong gusto pag weekend po mga kabisyo kasi pahinga. Yo, Wardzo! Ang ganda na pag magpapahinga po ang ating mga uncle at mga auntie. Usually din, pag weekend din naman, makakasama ang mga mahal sa buhay. At tamang-tama po yan mga kabisyo, no? Of course, wala kayong ibang puntahan. Pwede kayong pumunta sa Star City. Yo, Wardzo! Siyempre naman, open po ang Star City, no, para po malaman ninyo na ang Star City ay open from Wednesdays through Sundays simula nung March 6, 2024, no. So pag Wednesday to Friday naman mga kabisyo, 1 p.m. to 10 p.m. yan. Pag Saturday to Sunday, 1 p.m. to 10 p.m. So pareho na po yan, no? Wednesday hanggang Sunday, again, 1 p.m. to 10 p.m. po mga kabisyo. Ayan, no? And of course, huwag niyo pong kalimutan na siyempre pag nandito kayo sa may bandang Star City, pwede din kayong bumisita sa Love Radio. Yo, Wardzo! Pwede. Marami pong nagtatanong kung, Noy, pwede ba bumisita? Pwede naman eh. Basta lang, wag lang makulit ha. Kasi pag makulit ka, Lucy, diyan ako na mong kigol. Ayan, sa gabing ito mga kabisyo, gusto kong pag-usapan natin, no? Na ikaw na mahilig sumubo. Ano ba ang isusubo? Ay, kailangan pa bang i-memorize yan, no? Basic! Yung mga paborito mong isubo, halimbawa, pagkain. Klaro ha, pagkain, no? Okay, siyempre, kaya nga pinag-usapan natin dito mga kabisyo yung isusubo kasi pag weekend po kasi mga kabisyo, ako ay nagiging isang cook. Kumbaga ako ay nagluluto, bumibili ako sa palengke, ano yung maisip sa utak ko, ayan, halimbawa, magluluto ako ng inihaw. Ayan. So, ang gagawin ko, bibili ako ng isda. Ayan, inihaw. Kaya naman, karne. Nililaga si Totoy Bato. Diba? Yo, Awards talaga. So, etong pinag-usapan natin, pwede pong bisitahin aking fan page po sa Totoy Bato Official. Pero eto, ang pag-usapan natin ay mga bagay na sinusubo pero hindi nilulunok. Ano ba ang sagwa naman yan, Toy? Hindi. Yung utak mo lang kasi. Halimbawa ng mga bagay na isusubo pero hindi naman nilulunok. Siyempre, kutsara. Diba? Sinusubo mo yung kutsara, lagay mo sa iyong bibig, tapos
Siyempre, labas mo yan kasi hindi man pwedeng ilunukin yung kutsara eh. Maliban pag ikaw ay isang mini-on. Okay, katuwaan lang po tayo mga kabisyo, no? So habang nakatambay ka siguro ngayon, no? Nakikinig sa atin sa radyo sa 90.7 Love Radio, ang gawin nyo, ayan, punta ka sa aking fan page o kaya naman mag-comment ka lang doon, no? Pag nasa biyahe ka naman, may panahon pa pag nakahinto naman yung sasakyan mo, pwede kang mag-comment doon sa ating fan page. Okay, no? Totoy Bato Official. Ayan. Siyempre ako pa rin si Totoy Bato, ang inyong kasama hanggang 12 midnight. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Again, welcome sa itong programa, Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. May gabi kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!